Kinumpirma ng Department of Public Works and Highways na ibalik na sa Department of Budget and Management ang 100 milyong pisong pondo na nakalaan para sa proyektong konstruksyon ng flyover sa sentro ng bayan ng Daet. Ito ay inihiyag ni OIC District Engineer Gilbert Romero ng DPWH Camarines Norte Sub-District Engineering Office sa pagharap sa sesyon ng Sangguniang Palalawigan sa pamumuno ni Vice Governor Joseph Pascucha para linawin ng ilang mga issue, particular ang mga proyektong pang-infrastruktura at programa na ipinapatupad ng naturang tanggapan sa ating lalawigan. Ayon kay OICDE Romero, huling bahagi pa ng nakatalikod na taon ay naibalik na sa DBM ang nabanggit na pondo, kaya hindi na maipatutupad ang nabanggit na proyektong flyover na matatandaang mahigpit na tinutulan ng mga negosyante dito sa bayan ng Daet dahil sa pangambang maaapektuhan ang kanilang mga negosyo. Update lang po sa flyover. Actually po noong November 23, naiano na po natin yung plans na ibalik na po natin sa yun po. So hindi na po yun matutuloy yung flyover po natin. Sige po. Ang kahilingan na ito ng mga negosyante ay kagad namang tinugunan ni Governor Ricardo Dong Padilla na nagsagawa ng kaukulang aksyon sa pamamagitan ng pakikipagpulong kay DPWH Secretary Manuel Bonoan sa layunin na mailipat ang pondong 100 milyong piso ng flyover project sa ginagawa na Daet Bridge No. 3 na pinagbigyan naman ng kalihim. Matatandaan din na kung ilang beses na sinabi ni Governor Dong Padilla na hindi matutuloy ang proyektong flyover dahil sa pagsunod sa pila ng mga negosyante at gagamitin na lang ang nakalaang pondo para sa ginagawang panibagong tulay dito sa capital town. Bunsod ng kumpirmasyon na ito ng DPWH na naibalik na ang pondo para sa proyektong Daet Flyover ay ibinasura na ang resolusyon na isinusulong ni Bukal Joseph Christopher Panotes na may kaugnay sa usapan ng flyover. Naniniwala at nanindigan ang mga majority board members na wala ng dahilan at wala na sa panahon ang naturang resolusyon ni Panotes. Para sa totoo, Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN, Bicol.